Hello Mindoro, ayan, good morning. Start your day with a hot coffee. Yan, ngayong araw nga ay mangunguha tayo ng langka ni Auntie Pasing. Siyempre, ang masarap na luto sa langka ay ginataan, kaya maggagataan tayo. Ayan, inakit na nga ni Auntie Positive ang langka. Yan, kahit senior citizen yan, malakas pa yan sa kalabaw, malakas pa ang tuhod niya. O, yan ang hinamis na ni Auntie Pasing. Ante, agapit ka, baka numatinag ka. Ito naman guys, si Auntie Negative. Ayan siya naman, ang magkakatay ng ating baboy ay langka pala. Akala ko naman baboy. That's my auntie. O diba ang utak, nilagyan niya ng hawakan para hindi madagtan ng kamay niya. O diba nagpapakahirap kami dito sa kutsilyo, pwede namang gulok ang aming gamitin. Napan ko nga rin sinukatan ni Auntie Ligay Takwa, maka by vitamin C man, vitamin C galing. So ayan na nga, after 2 years, nabalatan na rin 2 years. Ayan, habang nagluluto nga tayo, gusto ko lang po i-shout out si Sir Rafi Santiago. Hello kabayan! Ayan, nilagay na nga natin itong panahog nating salmon. Sino pa sa inyo ang kumakain ng ginataang langka? Ayan, kain na po.